Mm. Bising-busy si inay. Anong gigibuon mo kayan? Ipaliwanag mo tabi yan kung ano yan. Butaan ko po nilalaga ng kuning. Tinapa. Oh, tapos, anong apod kang gulay na iyan? Di kinutaan kamuting kahoy. Kamuting kahoy. Puwerte baga ang pakabi-ka mo dyan. Di ba ka nagpapasungo-sungo? Mag-hi ka muna sa mga fans mo. Hello, fans. Huray ta may fans. Pero kapalan si Mudra may fans. Nagdadalan ki Mudra oh. Wala ka namang planong pagkakabagan ng kanina. Mayo, sa fans mo ko. Anong Tagalog kayan, be? Cassava Ginataang. leaves. Oh, English naman yun ay. English. Ginataang. Ubus ng kamuting kahoy. Umbos. Kasi kahit di pagkadakulo naman. Tapos sa damang but. Ang bitis mo rin na pag-ibang. Pati ang pagluto ko eh. Baby, Siyempre, tangaling ano. Sunod-sunod so ano, tabidyo kang mga... Anong liluluto mo, madam? Ginataang ubos ng kamuting kahoy. Anong English niyan? Cassava leaves. Sige, magluto ka lang dyan, ha? Okay. Bilisan mo. Kakain na tayo. Cheche, paiti. Paiti la, cheche. Yung cassava leaves. Ganyan ang itsura niya. Binigaan. Ubos ng kamuting kahoy. Bicolana food po yan. Bicolano food. Wow. Wait. Andyan na, sana yung tinapa mo dyan? Nandyan na, nakalagay na yung tinapa. Oh, ide-dry natin yan mamaya. Oh, chalap-chalap. Oh, nabuburulot na daw ang tubig. Hello guys, let's eat. Hi guys, kain tayo. Mukbang. Nang, ano to ba? Ginataang ubos ng kamuting kahoy. Kasaba. And fish. Galunggong. Ay, Let's Hey, start. maanghang gusto ko doon. Wow, talaga naman. Bibikol na bicol. Ang sarap. First time naggata ng ubos ng kamuting kahoy. Oh, sarap talaga. Promise. Partner ng fried fish. So yummy, guys. Anghang din. Nakakamay Ganyan to pa. Ayoko ng manghang. Si Che lang ang bikulan ng hindi ko makain ng maanghang. Sarap. Sarap din. Pag Silang maanghang, bagang. sarap. Sarap ang ginataan, no? Jin. Ara si Jin oh. Nik. May marayo ka mo ay si Wing. Ala. Mga friend. Kain. Kain tayo, ginataang kamuting kahoy. Ang cute. Luto ko to, guys. Ako. Kaupo lang. Siya naman, guys, ang nagprito. Easy. Very easy. Nagprito. Siya ang Nagprito. kumaarang din. Gulay. Siya mo, no? Maramay lang. Pirang taong kita na inakang ka ni. Yeah. Ayun. Taon. Haram ay. Dapat ang kaya nga ni Amay pagka nagkakantara. Ang may anong talma doon. Sinakler, guys. Kasi hindi na, guys, masyadong mainit yung gulay. Ay, Sarap, yung dapat guys. inyo ito. With tinapa. Tinapa. Sabi mo sili, mas masarap. Hindi ako binagsili. Karam kang tinapa, bangot. Siyempre, ako gusto ng muting kahoy.
Dinanggal ko yung tunok. Baka may tunog to magka. Durugi kita. Mm. Pakito ng camera. So yummy, guys. Mm. Sobrang magata. Bicol na Bicol ang luto, guys. Mm. Yung mga friends namin dito sa HK, okay lang yan, libre kayo maglaway. Yawa. Ram. Ano ko nga, pagbutin kita eh. Sarap, guys. Kapag may sili, Susunod, ginataang talong na eh. malunggay naman. Langka sabi mo. Okay lang ka. Langka may hardinas. Ano ka yung mga paboritong panira? Hindi ko. Mama mahilig ganyan. Daw din bangon siya ram. Wala ayan lang si mama na papasok. Ngunyan ka lang naman kanamit ka na eh. Pirang Ay. taon ano. Walang ka, nagluto kami ni Niknik. Siya nagluto. Si Niknik, ay ako kan lang ka. Si Niknik, si Niknik. Sunod bi ano bi, ning natong. Sarap, guys. Ano? Pritong galunggong. Bagay na bagay talaga pag ginataan tapos may prito, ano. Ngap ng ulo ng galonggong. Crunchy. Ragmo pa. Ragmo. Ragmo. Maram. Limot mag-diet. Kalimutan ko. Lukas na ako ng diet. Talaga, na-miss ko to. Ilang taon hindi nakatikim ng ginataang kamuting kahoy. Kalimutan na ang pangalan. Kalimutan na si Dante. Sili pa more. Sili pa more. Labuyo. Matanglay pala magkamo. Ganun talaga. Lalo na Kaya kung dahil may di bagay sa sauce mo. Kasi may buta. Makain ko yung luya. Ipasa mo sa video. Ha? Kakrunchy talaga, crunchy ang guys. isda. Dapat pala suka, Bill. Usog mo yung kanin. Guys, Guys, sabi ko siya, labuyo. magbasa ng kanin. Labuyo. Pa-extra ka bang kanin? Eh, pa. Next time, sana kasama na natin sila. No? Tapos masaya. Para happy. Mukbang. Bicol food, guys. Oh, yummy. Masarap kasi kumain ng ano. Nakakamay. Kakamay kasabay. May kasabay. Pag mag-isa ka lang. Sa kusina. Bibigay sa'yo, Cheche, at tira-tira. Cheche, eat yourself. Cheche, Eat yourself. cook yourself. Imbis na makanood ka mag-English. Lalo Sarap. mahilo ka. Shit, na sobrang ko ang hang. Pero mas malasa kasi. Ganado. Pero ang ginulo na nindo ni Niknik, taro, Ano? langka. Nakaano lang siya. Plastic binili. Nagiris na. Ang galis na siya. Masarap. Ang binawag mo. Bilis. Ang bininik mo. Mas ang bilis. Tinapa din, masarap. Na. Sunod. Sarap. Ubus sa gulay. Ito. Gitna mo ng gulay. Harap talaga, guys.
Pag tinapambangon mo, lasang mo lasa. Mhm. At sabaw lang. Mag-upo ka nga. Bala ka nga. Iling ba? Ano ba? Sarap. Mm. Hindi mo na kailangan nguyain ang nguyain. Parang lunok. Lunok lang ng lunok. Excited. Excited. Matanglay sa kamay. Mm. Sarap. Sarap. Extra rice, please. Mm. Tamang-tama yun, Tanbe. Pag uwi mo, kalmado na ang tiyan mo. Na. You see guys, no more rice. Extra rice, please. Mang inasal. Sarap. Huwag mo na itong ano, rice cooker ito. Makakama ka naman ito. Sayang mo kasi dito na. Dikit lang. So clean. Another rice. Extra rice, please. Nabitin, guys. Ubusin lang namin tong gulay. Ano yan? Sinain ko, be. 3 cup. Okay lang yan. Saing na akong pambaon bukas. Ubusin natin tong gulay. O, naglagay pa tayo ng gulay, be. Bitin. Tama na yan, be. Tama na yan, be. Lagay ka ng gulay, be. Itong isda, ubusin na natin to. Siram yung gulay eh. Laboyo, ah. Wow. Mami. Ano sa tubig da? Cassava lives here. Oh, thanks God. Huwag ka muna uminom, be. Bakit? Pag uminom ka, busog ka na. Saan ka nagatingin? Hindi pa alam guys kung saan ako titingin guys. Sa Paubos na, upload ba paubos sa na. YouTube or Paubos nga. Opo, kan. Ubusin na, ubusin na. Sili, labuyo. sarap. Pritong galunggong at ginataang Kamuting kahoy. ugbos ng kamuting kahoy na may tinapa. Busog ako. Ang sarap, guys. Palbos kamuting kahoy. Ang daming camera. Saan ba kami titingin? Binabasok ka na. Nag-inom ka kaya? Ano naman yung tubig? Pwede ka nag-inom. Hi! Makakan po. Kain po. May siling labuyo. Nak! Manood ka, nak! Ikakain na lang kita, nak. Kaya paubos ko mama, saka ka pala mag-ano. Paubos na, nak. Hindi ipit kang tulak po. Pagkakaw ka kaya? Wala pa ako mo. Hindi ipit kang tulak po. Ang mga Bicolana guys, mahilig mag-ano, gata. Gata ang langka, gata ang malunggay, tulingan, may langka. Ganyan sa Bicol. Puro may gata. Bicol Express. So, busog namin. No, gusto sumaluto ay. Basta talaga ng kamot ganado. No. Okay na, tama na.
Agos na guys ang kanin. Busog. Yan ang kanin. Yan. Naubos. Kalat. Hindi ako malangasa. Bicol. Siram ay. Na. Hindi ko alam may kamot yung carton. Ang Indonesia kaiba man ang luto nila kanina. Gutang kamuting kahoy. Basta talaga tinapa ang bangot. Masiram. May tinapa, may siling labuyo, May pakwan. may galunggong. Sayang tani ba? Sayang tani. Masira pa ba yun? Ah, pwede siya ano. Check away. Ha? Away. Cheche. O siyempre pangalan. May pangabasa. Balik yan. Sila Arnie ka dyan. Yung Hindi. barkada ko sa Saudi. Hindi. Ay sa Kuwait. Hindi. Pwede naman magtindog. Thank you guys. Hanggang sa susunod na mukbang ulit. Ubus ng Bye-bye, guys. kanin. Bye-bye guys. Yung daliri ko guys, puro kanin. Mamaya may suman pa kami. May seeds. Ng ano, pakbang doon. Ito, tamis. May seeds. Kaya ba na yung kakanon? Kara ka na. Mm-hmm. Thank you guys. Bye-bye na, Bear. Bye-bye. Thank you for Thank watching. you.